Magandang umaga, Saudi Arabia. Dito na naman tayo sa trabaho ulit. Maghuhugot kami ng tubo ng tubig, yung nasa ilalim ba ng lupa ng motor. Sira yun sa amin, naabot kami ng halos 2 buwan na kami walang tubig. Bumibili lang kami. Ayan na yung... Ayan, tingnan natin. Ito, wala pala. Kailan pala yung bubuhat. Akala ko may gagawa dito. Kunin mo na yung ano, yung nakahintay yan. Ihilahay namin. Dadalhin dun, papunta ron yung tubo. Sobrang haba kasi yan, sobrang lalim. Bagel tahap din. Tahap. Down. Dapat na pinakapulungan ng kung paano. Pag bumalik sa baba, wag mong pigilan ko. Dapat siguro din ang
Boss, mag-disgrasya ka. Lulusot ka. Dasing uwain na. Nadulas. Yan. Sinasan mo yung driver. Ayo! Go! Go! Ayo! Boss! Go! Down, down. Tanggal mo yan, boss. Patong mo yan dyan. Oh! Bok, bok, bok! Panin mo! Baba mo na, baba, baba. Baba daw. Down, down. Tumatas to. Patras, pababa. Bang, kunin mo to. Dali lang tayo. Hawakan mo ha. Hawakan mo. Hawakan mo. Hindi, nakalak yan. Down, down. Down. Go! Taka doon, ang problema naman. Ganyan naman sa kanina. Ang kontray. Kaya nga. Hindi na lang magtrabaho. Kaya na itong motor. Hop, hop. Straight ha, straight. Sida. Love, hop, hop. Aywa. Lala, hop, hop, hop. Mapi sida, hop, bas. Ida, garing, Akir, garing, akir. garing. Ano na pupunta? Kaya tahan, kaya tahan. Tahan, tahan.
Go. Sida, go. Down. Was. Hawakan mo. Sige po. Was. Tahan. Tahan. Submersible motor. Sobra daming kalawang. Piswa, yung muskila kalam mo din. Maden radyada